Dami! Ang dami! Tita Tresee! Ang dami po! Going to unbox this package from Tresee, and we have a swap. Ayun, nabigay ko na yung sa kanya, na-open na niya, but ako, i-open ko pa lang kasi ngayon pa lang ang free time ko together with Baby Kills. If you haven't subscribed to her yet, go check her channel out. Yun yung babae na super duper active. Kung kailangan nyo ng pampasay ng buhay, go to her channel and do not forget to subscribe! If you love this video of us, do not forget to subscribe! If you haven't seen or watched our swap before, I will put the link down below. Meron siyang mga crazy ideas sa mga about sa swap. So ngayon, siya na naman yung may crazy ideas sa swap kasi dumating na naman siya here in the Philippines. Yung swap namin is rainbow colors, which is sobrang hirap gawin. So, let us open! Are you ready? Yeah, let's start. We have this knife, cute knife. Oh my gulay. Yay, what's inside? What's inside? It's a letter! It's a letter! Hola, sis and Bebe! Excited to meet you. Mia, dear, see you soon. Ah, see you soon, Tresee! Parang hindi ko naintindihan yung instruction niya. Wait lang, ilatag daw natin. Oh my gosh! Ang dami! Ang dami! Tita Tresee! Ang dami po! Very excited si Bebe! Let us start with this red! Ay! Open na muna! Open mo na! Dali! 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 Wow! This one pies! Pies! What is this? That's a pie. Pie! That's a pie! Oh, you show them the pie. This is digestive milk chocolate! Ayun! Pupunta na tayo sa orange. This one, open this one. Wow! It's a cheese corn. Cheese corn! Popcorn! It's the opposite one. Wait, what is this? This is the red, orange. How about this? Yellow. This is for you. Dapat pala dalawang video yung ginawa ko para kay Bebe. Wow! Cupcake! Wow! Show it to them. Alam ko nang mangyayari nito. Wala namang matutulog mamayang gabi. This is the green. This is for you again. Look. It's a pancake! What is this? Pancake ba? Hindi. What is this? It's a Wow! Look at this jacket ni Bebe. Jacket mo Say thank you to Tita Tresee. Say thank you. Thank you, Tita Tresee. Blue. Where is the blue? This one is the blue. Wow! Ano to? It's vanilla cake. Ayan, vanilla cake. Hindi ma-open. Wala, naipisil mo na. What is this? Oh, it's a chocolate jar. Wow, it's chocolate. This is... Oh, meron siyang ano ate, oh, parang... Anong tawag dito? May jelly popping candy siya. Napop-pop mo na. Say thank you again. Thank you. Tita Tresee. And this is indigo. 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 Wow! Wow! Natoks. Kinaya mo ba ang indigo? Ayan na. What is this? It's a chocolate. This is not a stick. Oh, look at this. Stick of chocolate. So, we will now start sa akin naman. Gusto niya i-open lahat. And we want more. Sabi niya, hindi ko ma-figure out kung ano yung mga color, but i-base ko na lang siya dito sa mga sticky notes. This is, ito, pangpuksa sa mga vampira. Open na. Oh yeah, open na po. Ah! Wait! This is mine. Queen Scepter.
powder. What is this? Silky satin lipstick. Lipstick! Oh! Parang may nakita kong haul niya na ganito. Wait lang, wait lang. Nakita ko nga may ganito siyang hino. Ayan o guys, to yung red. Sobra. Parang, ano nang tawag sa lips? Ano, paano ba ito buksan? Tresee, ano ba ito? Nangangain. Oh my God! I-swatch natin. Oh my God. Oh my gulay. Napaka-red na. Pangbuksan ng vampire. Maganda to pag night shift, guys. Para pag umuwi ka na gabi. Ganun. Ano, may pangsaksak ka sa... Maganda to para sa mga nurses. Orange. Pang kikay-kikay lang. Let me open this one for... Oh! Pang kikay-kikay. Hala! Nalagyan na ng chocolate. Look at this. Wala naman chocolate na siya. Okay lang. I was planning to buy it. Tingnan mo. Kapares ng dress mo. Ito yung orange, oh. Ilagay natin to sa bag. Nakita na naman niya yung mga chocolate. Oh, meron pa ulit isang orange here. Ooh, what is this? Ano to? USB. Yung last na swap namin, hindi ko na-gets yung isang binigay niya sa akin, yung para sa bag. And let's go to yellow. Pinagmamalaki na madami daw siyang gift. Oh! Slipper. Havaiana, halves. Meron tayong halves. Ala, sana fit to sa akin. Wait lang. Pero 37 naman. Thanks! Buti na lang, hindi pa ako bumila ng chinelas. Oh, medyo okay naman. Medyo malaki lang ng konti. Pero sakto lang ata. Parang, oo, tama lang. Green! This one is green. Small treat for you. Small treat. Buksan natin yung small treat. Napipil niya ata lahat ng pagkain. Wow, what is this? Pepero! Pepero! Favorite ko yung dati nung nung nagtuturo pa ako sa mga Koreans. Konting tulong para sa mas lalong ma-organize ang buhay. Wow! Green na, maganda to para to sa bag, guys. I recommend this one. Nakikita ko to sa online eh. Buti na lang hindi ako bumili na. Parang ganito din sana yung ibibigay ko sa kanya na kulay orange. Pero sabi ko, I-change my mind. Buti na lang pala. Ayan o. Maganda to para sa bag, ganyan, or basta sa desk, maganda. Pambura ng bakas ng kahapon. This is cotton pads. Sakto. Alam niyo yung pangangailangan ko. Pwedeng pang beach to, sis. Alam mo naman, mahilig tayo sa tubig, sa beach. Oh, what is this? Huwag naman two-piece. Di pa ready ang katawan natin. Oh, pang cover! Yeah, I like it. I like it. Kasi parang, alam mo to, very, ang tawag nito, lightweight lang yung material. Tapos, basta maganda siya sa beach. Pang cover up, di ba? Pag naka-two-piece ka and ganun. Yeah, I like it. I like it. That's what I like. For your future travels, para maalala mo ko lagi sa iyong paglalakbay. Hashtag nurse abroad soon. Sana nga soon. Wow! This is for the shoes! Oh, sakto ito. Maganda siya. Ganyan siya, guys, oh. Lalagyan siya ng shoes, ng mga slippers, ganyan. Oh, yung sturdy. Nga pala, may online shop si Sis Tresee. You go to her, I will put her link down below ng Facebook ata na, Facebook page niya, yan. Tsaka sa Instagram, nag-ano siya ng mga ganito. Uy, ang daming compartment, in fairness. Maganda siya, I like it. Ito pa, nag-comment ako sa isang post niya. Kasi nakita ko to, ganito yung hinahanap namin ni Mac bago siya umalis. Kaya lang wala kaming mahanap. Ang pangit nung nasa Daiso kasi. Yun. Ito yung, tas nag-comment ako, Maktikos, ito yung sinasabi ko sa'yo. Tas sabi niya, meron daw ako. Thank you, Sis Tresee. Maganda to, guys. Talagyan ng passport and everything. Minsanan na lang siya. Indigo. Na-toxic ako sa color na ito. Yummy indigo food. Ah! May food si tita. Ayan.
Ako din, hindi ko ma-figure out kung ano yung violet sa indigo. I can't read, pero para siyang Pringles. Mr. Crisps. Sweet potato. Let's taste. Yeah. Sweet potato. So, parang yung kamote. Parang ube, ganun. Ooh. Parang siyang Pringles. Pero violet siya, guys. Oh my God. Tastes good. Sarap. Gusto ko yung ganito. Ang dami kong kinaka. Violet. Sis. Na-colorblind ako, haha. Slightly shade of violet. Okay lang yun. Yung akin nga parang wala yung mga hindi talaga ng color na yung ganun. Ooh! Ang dami ha! And, ang cute! This one is good for the beach. Alam mo yun, yung parang upo lang kayo doon. Ayan, guys. Bag. And then, meron pang another pouch here. Are you selling this kind of stuff, Tresee? That's my gift. Please check her Instagram and Facebook account. Ang dami niyang binibenta din. Ay, may gift pa daw! Ayan. Thank you so much. Ayan, guys. Sobrang maganda to kapag mag-travel. Tsaka, alam mo yung pag mag-travel ka papuntang beach, para pag pumunta ka na sa beach, hindi mo dadalhin yung malaking bag mo. Just bring this one with you. Ayun. Maganda siya. I think she's not selling that one. Kasi parang kumakain. Kasi parang galing siya sa yung sa overseas. Yung He's fine. Dairy milk. Parang yung kay Bebe din. Na jelly popping candy and a dairy milk din na cookie gummy crunch. Ooh, I will be liking this one. Ayan, lagyan natin dyan yung mga chocolates. Wow, ang daming chocolates. Grabe. To Bebe, belated Merry Christmas. Open last. From Tita Tresee. Uy, may binigay pa si Tita Tresee sa'yo, ate. It's yummy daw. Open. Wow! What is this? Wow! May lalagyan ka na ng makeup mo, ate, oh! Yay! May lalagyan na siya ng makeup niya kasi may sarili siyang set ng makeup. Yung parang mga lip balm, mga brush, ganun. Hindi naman yung pinagagamit. Ayan. Thank you, Tita Tresee. Ang cute naman ng lalagyan. Flowers. More flowers. Ayan. So, that's it, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed yet, do not forget to subscribe down there. Parang nandyan lang siya. And also, like this video if you love swap videos. And also, do not forget also to check Sis Tresee's channel. And do not forget to subscribe to her channel, guys. Kasi sobrang saya nun. Kapag yun yung pinapanood nyo. Yummy. Marirelieve yung mga stress nyo. Grabe talaga, guys. So, I'll talk to you guys on my next video. Bye! Say bye! Bye. Say thank you, Tita Tresee. Thank you. Wala na siyang masabi. Kain na siya ng kain. Bye!